welcome to my channel. This is Penyang. Ayan, so this is my first time to do this kind of video. Yeah, first time vlogger here. First time in YouTube. Yeah, first time YouTuber, whatever you wanna call it. So, may English ang ate mo, ano? Medyo nosebleed tayo. Yun. So, I do this video because my daughters requested me to do this. Yeah. So, I'm gonna cook something that they really like to eat. Something that really soft. Siguro masyado na kayong familiar doon kasi ang dami-dami niyang video sa YouTube na gumagawa ng ganun. So, eto na nga. Yun, I'm gonna cook jelly flan. Yeah, jelly flan, leche flan. So, ayun. Kaya ako siya lulutuin ngayon dahil requested nila. So, merienda nila yun. Yung iba, papamigay natin. So, yun. Kasi, syempre, marami siya. Ano naman ang gagawin ko doon? Eh, stock lang natin siya sa ref, no? Ayun, may ref pa. Ayun, charot. So, ayun na nga. Hindi ko napapatagalin pa. So, ito na. Papakita ko na kung ano yung ingredients niya. Very much familiar na kayo dito siguro. So, I'm hoping that you will still like this video. So, click the thumbs up. And please hit subscribe. At the bottom left. Is that bottom left or bottom right? Bottom right yata yun. So, medyo duling lang ang lola nyo. So, ayun. Don't forget to hit like and subscribe. Okay? Then, let's... So, guys, these are the ingredients that we need to cook that jelly flan, jelly leche flan, gelatin, or anything that you want to call it. So, first, of course, we have 4 eggs here. Bahala na kayo kung gusto nyo large or small. Basta ako, I prefer small. I don't know why. Ayan. Then, of course, Mr. Gulaman, yung yellow. Kasi nga naman, pag ibang kulay, ano na magiging itsura ng jelly flan na. So, sugar. We have sugar here. This is for the caramel. But I'm not gonna do caramel kasi ayaw nila yon. I don't know why. Ewan ko, ayaw talaga nila yon. So, syempre, hindi ko naman siya pwedeng gawin. Kung ayaw naman nila, masasayang lang. Then, we have here this Angel Evaporada and Alaska condensed filled milk. Sweetened condensed filled milk. Of course, para medyo matamis naman yung ano natin. Pero hindi naman sobra. Tsaka ayoko na nakakaumay. Ayan. So, and of course, yung llanera na paglalagyan natin para maganda naman yung hulmahan niya. Hindi lang ako sure kung llanera talaga tawag dito. Or, ang alam ko planera yung parang pambalot ng bata. So, siguro llanera nga to. Ayan. Siyempre, hindi pwedeng walang tubig. Kailangan merong tubig. Mga 4 to 5 cups lang naman. Mas maraming tubig, mas maganda kasi mas malambot yung jelly flan. Pero, siyempre, nasa sa inyo na yun. So, yung una natin gagawin, mix natin lahat ng eggs. Ayan na siya. Ayan. Dapat walang sasamang balat. Okay lang isama nyo yung puti kasi jelly flan naman siya. Hindi siya yung purong leche flan. I mean, purong egg na leche flan. So, ayun. Ayan. Last one. Okay. Ayan. Tapos, mix-mix lang siya. Ayan. Mix-mix lang. Mix-mix. Ayan. Haluin mo siya mabuti para hindi na ma-distinguish yung yellow tsaka yung white. Ayan. Ewan ko kung bakit pula ang tawag ng iba dyan. Pero kasi yellow naman talaga yan. Ayan. So, next is strain natin siya para mawala yung bula. Ayan. Ayan. So, medyo nawawala na yung bula. Ayan. Ayan. Kaya natin siya strain kasi para masigurado nating pino yung jelly leche flan natin. Pangit kasi pag merong bula-bula, para rin siyang may hangin sa loob. Pag hiniwa mo siya, mahahalata mong may para siyang butas-butas kasi yung bula yun. Bula ng egg. So, dapat talaga ni-strain siya. So, after mo siyang salain, ilagay mo na yung evap. Ayan na siya. Dahan-dahan ng paghalo kasi magbabubbles na naman siya. Pero mamaya mawawala din yan.
Then, next is yung condense. Pwede mo siyang dagdagan ng sugar kung gusto mo. Kasi may iba na sobrang tamis yung panlasa. So, kami, hindi naman matatamis ng bongga yung panlasa namin. So, okay na to. Tsaka hindi rin kami mahilig sa sobrang tamis. Natatakot kami magkaroon ng diabetes. Ayun. Then, hindi ko na siya lalagyan ng vanilla extract. Kasi ito pa lang, sapat na. Pero kung gusto mo ng, ng pambenta talaga, yung pwede mong ibenta sa market or sa kung sino mang gusto mong bentahan, lagyan mo ng vanilla extract para mas mabango. Ayun, so yung mixture na ginawa natin kanina, set aside mo lang muna. Ngayon naman, imimix natin tong gulaman, Mr. Gulaman powder, dito sa water na nilagay natin sa casserole. Tapos, mix mo lang siya ng i-mix hanggang maging even. Ayan. Kasi baka magkaroon siya ng buo-buo. Pangit naman yun. So, i-mix mo lang siya ng i-mix. Pero wag mo muna sisindihan yung apoy. Mamaya mo na siya sindihan. Pagka, tunaw na lahat ng powder. Ayan, so tunaw na siya. Pwede na siyang lagyan ng apoy. Pwede mo na siyang sindihan. Medium lang. Medium heat lang muna dapat. Lagay na natin yung mixture. Ayan siya. Okay. Ayan, so pinong-pino na siya. Tapos haluhaluin lang natin siya hanggang sa maging well-even uli siya. This is for 5 minutes. Kasi luto naman na yung gulaman natin kanina. So maybe 5 to 10 minutes hanggang sa maluto rin yung itlog, syempre. Sabi ko nga dapat well-even siya. Mix na mix siya. Pero kung mapapansin nyo, medyo dahan-dahan lang para hindi siya mag-bubbles. Kasi again, pag may bubbles, medyo pangit siya kapag hiniwa. So, yung heat niya, kanina from medium heat, medyo ibababa natin siya ng konti sa low. Dahil pangit naman kapag kumukulo siya ng bongga. So, ngayon, nilalagay na natin siya dun sa lianera. Ayan. Nakikita ko ba siya? Ayun, ayun siya. Ayan. So, mainit pa siya. Pero okay lang. Kasi hahayaan naman natin siyang lumamig eh. Lalamig na yan ng kusa maya-maya. Tapos, kung gusto nyo, pagka na-cool down na siya, i-chill nyo din siya sa ref. Para mas masarap i-serve. Tapos, lagyan nyo na rin ng caramel. Or, minsan nga, na-try ko choco, yung Alaska choco. Ang sarap niya, grabe. So, pwede nyo rin siyang i-try. Ayun. Nalagyan pala yung kabila. Ayan, so malapit na siya matapos. Okay, last one. Oops. Ayan, so may konting tira pa siya. Lagyan pa natin yung iba. Ayan na siya, na-excite na ako. Sarap-sarap. Kalain mo yun, sakto siya sa 5 lianera. Sarap, grabe, ang sarap, ang sarap, ang sarap. Ayan, tapos na. So, hayaan mo na siyang lumamig.